The views and opinions expressed by the hosts and the guests do not reflect those of the show, the management, and the company. Kakaibwento sa illegal na droga. Ating nagawang bypass. At paano sinapit ng biktima ang mapait na kamatayan? Magandang hapon sa inyong mga ka-aksyon. Live na live tayo ngayong araw ng Lunes at tuloy-tuloy ang ating pagbibigay ng serbisyo publiko. At live din tayong napapakinggan sa 90.3 Radyo Oragon Sorsogon, 88.3 sa Catanduanes, 90.7 Legazpi City at live na rin tayong napapanood sa ating YouTube account. Napapanood din tayo sa Congress TV tuwing alas 7 hanggang alas 8 ng gabi. Mula Lunes hanggang Biyernes sa Congress TV, Digital Channel 15 sa Metro Manila, Channel 17.2 naman sa Albay at Camarines Sur, Channel 10 sa Masbate at Channel 62 sa GMA For the Box. Umpisahan na natin mga ka-aksyon ang ating tabang ora mismo. Eto mga ka-aksyon, isang medical mission. Muli ang binuksan ng Ako Bicol Party List ngayong buwan at sinimulan na ito sa probinsya ng Sorsogon. Libreng serbisyong hatid ng Ako Bicol Party List para sa 500 residente ng Barangay Kumadkad, Castilla, Sorsogon. Para sa update, makakausap natin ngayon live ang ating tabang patroller na si Sheila Medes. Magandang hapon sa iyo, Sheila. Yes, Ma'am Remy at Sir Domer, magandang hapon po. Yes, Sheila, kumusta ang nagaganap na medical mission ng Ako Bicol Party List ngayong araw dyan sa Castilla, Sorsogon? Ma'am Remy, kasalukuyan pa rin po na nagpapatuloy po ang medical mission dito sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon. Okay, so nagpapatuloy pa rin. So sa ngayon nakikita namin na talagang madami pa yung mga pasyente or mga residente na nagpuntahan talaga dyan para maka-avail ng libreng serbisyong medikal ng Ako Bicol Party List. Ilan na ba as of this time yung nabigyan ng serbisyong medikal ngayong hapon ng Ako Bicol Party List? Ma'am Remy, umabot na po sa 400 plus na mga residente dito po sa Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon ang nakapag-avail ng libreng konsultasyon at ng libreng gamot. Okay, so eto ba ay open sa lahat ng pupunta dyan, pati yung mga walk-in or merong lang limited slots or kailangan magpa-register muna bago makapag-avail ng medical services? So, nasa 500 po, Ma'am Remy, ang inaasahan po na pumunta po dito sa medical mission. Pero so far, hindi pa naman po na aabot yung quota. Kaya maaari pa rin po na pumunta po dito yung mga residente na nandito lang po sa barangay. Okay. Okay, so ibig sabihin, Sheila, meron pang inaasahan tayo na habol na mga beneficiary dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List. Yes, Sir Nomer. Sa kasalukuyan nga po, Sir Nomer, ay may pumupunta pa, may ilan-ilan pa po na pumupunta para po mag-avail po ng libreng check-up. At syempre, partner, sa kumbaga target is 500 na beneficiaryo. Sheila, maaari nyo bang maipakilala sa amin yung katabi mo na beneficiary para malaman natin, partner, kung talagang nakatulong itong activity ng Ako Bicol Party List dyan sa medical mission? Sir Ma'am Remy at Sir Nomer, kasama ko po ngayon si Nanay Marjorie Marcaida. Ang inilapit niya po dito sa medical mission ay para po sa kanyang 3 taong gulang na bata na si Laika na sa kasalukuyan po ay merong nakalabas po ang bituka
matapos po maoperahan noong 2022. Okay, so Kawawa naman, Kawawa na no? yung Sa murang bata. edad, nakakaranas ng ganyang uri ng sakit itong bata. So alamin natin, partner, no? Ito si Nanay Marjorie. Magandang hapon po, Nanay Marjorie. Nanay Marjorie, magandang hapon po. Okay, so inaayos muna, no? Para magkaintindihan tayo kasi itong si Nanay Marjorie, alamin natin kung ilang taon na ba nararanasan itong sakit nitong bata. Okay na, Nanay Marjorie, magandang hapon po. yan, inaayos pa, partner. Ang kagandahan nitong ganitong mga medical mission, especially ng Ako Bicol Party List, ay nalalaman natin na meron pa talagang mga kababayan na nangangailangan talaga ng Alam mo, tulong partner, medikal. bilib na bilib ako sa Ako Bicol Party List kasi nung mga nakaraang taon, talagang dire-diretso, iba't ibang bayan, iba't ibang barangay ang natutulungan hatid nitong medical mission ng Ako Bicol Party List. Pero tapos na yung election, partner, pero ngayon andyan pa Tuloy-tuloy pa rin. tuloy-tuloy ang programang ito ng Ako Bicol Party List. Meaning to say, hindi Hindi lang lang. tuwing may election, kung hindi all year round, mayroong medical mission ng Ako Bicol Party List. Balikan natin si Nanay. Magandang hapon sa muli po, Nanay. Okay, so wala si Nanay. Mukhang hindi tayo naririnig ni Nanay Marie, no? Magandang hapon, ma'am. Ayun! Magandang hapon din po, Nanay. Kumusta po kayo? Okay, so ipa-translate na lang natin kay Sheila. Ano? Okay na. Nanay, magandang hapon po. Magandang hapon, ma'am po, ma'am. Opo, naririnig niyo na po kami, Nanay Marie? Opo, ma'am. Ayun, thanks God, ano? Nanay Marie, kumusta po yung kalagayan po ng anak po ninyo? Nung kuyan po, January po, 2022 po. Noong January 2022, nakaramdam po ng sakit ito pong anak po ninyo. 6 months po siya inoperahan po, ma'am. Okay, sige. So, nung 6 months nang naoperahan yung anak po ninyo, kumusta naman po na yung kalagayan? Bakit po kinakailangan po daw ng operasyon? Bakit kailangan ilabas daw itong bitukan ng anak po ninyo? Ano po ba nangyari sa anak nyo, Nay? Kasi po, ma'am, nung sabi po ng Dr. Kaini sa kuya po na, kuyan po, ma'am, buminutog po. Bumukol. Okay lang po, Nay. Okay lang po. I-express nyo lang po, Nay. Bahala na po kami mag-intindi po, Nay. So, ang sabi po ng doktor, bumukol po yung Buminutog. tiyan po ng anak po ninyo. Buminutog po, ma'am. So, tulak niya po, ma'am. Okay. Tapos, dahil po siya, ma'am, nakatai. Tsaka po, ma'am, tig-request po kami na magpa-ultrasound po sa Sordok. Opo. Tapos, yun na po, ma'am. Sabi po sa akin ng doktor niya po na pinaliwanag po sa akin na buminutog po sa bituka niya po, ma'am. Tsaka po, yung isang bituka po, puminasok po dun sa butog po na bituka po. Iyo po, ma'am, ang sabi sa akin ng doktor niya. Kaya Okay. kailangan daw po, ma'am, operahan para po makadumi daw si baby. Opo, sa madaling sabi po, Nanay, hindi po normal yung pagtatae ng bata, kaya po kailangan pong operahan dahil yung dumi po ng bata Opo, pumapasok po doon sa isang bituka. Ano po, Nay? Tama po? Opo. Okay. So, Opo. okay. So, gaano po kahirap para sa inyo po, Nanay, na nakikita nyo po na yung anak po ninyo sa murang edad, maselan po yung kanyang kalagayan at nahihirapan po siya? Ay po, ma'am, sobra po kasi para sa akin po, ma'am, na bilang ina po, masakit po sa akin na nakikita ko yung anak ko na ganito po ang sitwasyon ng baby ko. Nahihirapan po ako. Hindi ko alam po kung anong gagawin ko kahit po humihingi na po kami ng tulong. Gusto ko po na maibalik na po itong baby ko sa normal yung bituka niya po para gusto ko naman po na makalakad na ang baby ko, mataba na po. Ayun lang po ang hinahangad ko.
para Opo. sa baby ko. Opo, dahil po na sa sitwasyon ni baby, hirap po siyang makatayo at makalakad. Opo. Yan. Nanay, pang ilang anak mo po si Laika? Pangatlo na po, ma'am. Oh, sir po. Opo. Yung mister mo, ano yung pinagkakakitaan, ma'am? Contraction lang po, sir. So, construction. Ikaw po, ma'am, ay full-time na nag-aalaga po sa 3 niyo pong anak. Po. Opo. Mabuti naman, ma'am, hindi nagkakaroon ng infection po yung bituka po na lumabas dyan sa tiyan po, yung inilabas po sa kay Laika. Di naman po, pinapacheck ako na sa provincial Sugon po. Opo. At Sabi ng doktor po sa akin, okay naman daw. So, di daw pwede maibalik kasi mababa daw po ang timbang. Kailangan daw po humabol ng timbang para maibalik po is 10 kilo po. so, ayun yung po yung naging rason kung bakit hindi na, kumbaga, naoperan pa ito si Baby Laika. Opo. So, pero ano daw sabi ng doktor? May posibilidad po ba na maibalik po ito? Opo. Kailangan lang daw po is tumaas lang daw po ang timbang. May babalik daw po. Pero sa lalong Kasi madaling oras panahon daw po. Opo, sa lalong madaling Opo. panahon naman po, ma'am, ay okay lang na in case na maibalik na po ito sa normal itong timbang ng anak po ninyo, ay maaari po itong i-undergo po sa operation. Opo. Opo. At ngayon, ma'am, ay dumulog ka po dyan sa medical mission ng Ako Bicol Party List. Ano po yung pina-check-upan nyo po, ma'am, dito po sa anak po ninyo? Ito po, sir, na pagpakita ko kay sa colostomy po ni Bibi. Pagpa-check up ko po. Okay, colostomy dahil hirap Hirap. dumumi itong bata. Dahil dyan, Tapos, Nanay Marie, Opo, may rashes po, sir, sa tiyan po. meron ding nakikitang rashes sa tiyan itong bata. Okay, Nanay Marie, makinig po kayo. Dahil po dyan, makakausap din natin ngayon si Ma'am Sally Luces, ang Community Connection Program Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Miss Sally. Ayan, alamin natin, partner, kay Miss Sally mismo kung ano yung mga tulong, serbisyong medikal na ma-avail nitong si Nanay Marie para sa kanyang anak. Okay? Kasi importante, partner, na yung pagpunta nila doon, syempre, ang pinakauna na kagustuhan nila ay mapatingnan sa doktor ng libre etong kanilang pasyente or etong benepisyaryo. Balikan natin sa muli. Magandang hapon, Miss Sally. Okay. So, makibigay muna nito, partner. Okay? So, alamin natin kay Miss Sally Luces kung ano yung tulong. Alam mo, partner, sa mga ganitong uri ng medical mission, malaking bagay ito sa mga kababayan natin na Tama. hirap sa buhay. Kasi ngayong panahon, ang pagpapadoktor ay malaking pera ang Pera na. kakailanganin. Pamasahe pa lang, Oo. partner. Lalo na kung malayo sila. At yun ang kagustuhan ni Congressman Ayan. Saldi na yung ating medical mission, Okay etong na. tulong natin sa ating mga kababayan ay makarating mismo sa kanila, ilapit sa kanila Ilapit yung na tulong. mismo. Okay. So ayan na. Balikan natin, nasa linya na si Ma'am Sally Luces. Magandang hapon, Miss Sally. Yes po. Good afternoon po, Miss Remy and Nomer. Nawala po tayo kanina kasi nakamute po yung microphone. Ayun. So, nangyayari talaga yan sa live, Miss Sally. Sabi ko talaga. Miss Sally, matanong po namin, ano po yung mga libreng serbisyo ng Ako Bicol Party List ang natanggap nila Marjorie mula po sa medical mission na ito po, na nagpapatuloy dyan po sa inyong lugar? Well, ang unang-una po, nakapalibre po siya ng check-up. Kasi kanina nakita po ng team ng Tabang si Miss Marjorie na nakapila po, tas karga-karga po yung anak niya. At napakaliit. Kaya ngayon, agad na pinatingnan agad sa doktor kung ano ang problema. Yun naman pala po ay may problema siya, may colostomy. At hindi siya pwedeng operahan dahil kailangan niya munang palakas, magpakaroon ng laman. Kasi kung narito ka po, Miss Remy, talagang ang damdamin mo mahuhulog bilang isang ina. Kasi sino ba naman na ina ang matutuwa
kita niyo naman po yung ano ni Marjorie na talagang umiiyak siya ngayon dito kasi ang anak niya, kung ihahambing mo, ang edad niya sa ngayon ay 3 years old, pero ang itsura ni baby ay nasa 6 na buwan. Mas malaki pa nga siguro ang 6 na buwan kasi napakapayat niya. Ang liliit, Oo. sobra. So meaning to Tapos say, Miss Sally, napakatamlay. parang kulang sa nutrisyon yung bata dahil nga meron siyang Yes, inindang oo, sakit. malnourished po. Ito, Oo. siguro kahit na, Miss Remy, hindi ako expert, siguro po itong tinatawag na mga severe malnourished na talagang kinakailangan nito ng pakain ng mga sustansya, vitamins. Kinakita ko naman po ang binigay ng doktor, ng partner nating hospital, ay mga vitamins. Kung ano po, kasi hindi talaga to pwedeng Parang pasok na din undergo yan, for parang operation pasok na kasi- din yan, Miss Sally, sa stunting na tinatawag, ano? Kulang sa height, kulang din sa Opo, oo. nutrisyon. Stunting yung kulang, sobrang kulang talaga. Ang layo sa edad, kasi 3 years old, pero parang newborn, ganon. So, malaking bagay, malaking Opo. Kaya tulong yun sa po, kanila no, na nakatanggap na nakapunta po siya dyan. dito ng mga naka-check up na, and then may vitamins, pero kailangan po talaga nito ng tutok ng ating pamahalaan. Siguro po unang-unang gagawin ay humingi tayo ng tulong kay Mayor Bong Mendoza na matutukan po ito ng kanilang Municipal Health Office, RHU, kasi kinakailangan po talaga dito ng tulungan kung kailangan po talaga siyang mag-undergo. And then, nakahanda na rin naman po ang Ako Bicol, lalong-lalo na po ang Tabang Ora mismo. Dahil nung pinaalam po natin kay Congressman Saldico na mayroon tayong case dito sa San Vicente, Barangay San Vicente, Castilla, Sorsogon, sabi po agad ni Congressman Saldico na bigyang atensyon, alagaan, at kapag okay na siya, ihanda ang kanyang operation diyan po sa BRHMC. At ito po ay na-coordinate na rin po natin sa ating staff, sa staff po ng Ako Bicol na si LV Sidenio. Kaya yun na lang po ang gagawin ni Ma'am Marjorie, ni Miss Marjorie, na alagaan ng mabuti ang anak niya, tiyagaan niyang pakainin, tutukan talaga yung kanyang nutrisyon. Yun na kasi ang problema. At pagkatapos nun, makalampas siya doon, agad-agad naoperahan. From Okay. time to time naman po, alam naman namin na ang Tabang Ora mismo nandyan para bisitahin at kumustahin ang kalagayan ng anak ni Opo. Marjorie. So, pinaka-importante yun, Miss Sally, yung tulong na ibibigay ora mismo ng Ako Bicol, dyan mismo sa medical mission, ay susundan din yan ng follow-up na tulong, katulong din yung LGU ng Casillas, Sorsogon. Opo, saludo nga po kami kay Mayor Bong Mendoza dahil agad-agad siyang nag-a-action. Kapag may sinabi ka sa kanya, walang problema, matik. Kasi lahat ng pangangailangan ng kanyang mga kababayan dito, kumbaga mga anak niya, ay tinitingnan niya at sinisiguro niyang maibigay ang lahat ng kanilang pangangailangan. At napakaswerte din po ng ating mga kababayan dito dahil merong Tabang Ora mismo na agad-agad nagre-responde po sa lahat ng pangailangan ng ating mga kababayan. At meron tayong magagaling at mabubuting puso na mga congressman ng Ako Bicol Party List na sina Congressman Saldico, si Congressman Pido Garbin, at ang ating Executive Director, Secretary General na si Congressman Jill Bongalon. Ayun. So, kumpuesto ng mga magagaling na leader ang namumuno ng Ako Bicol Party List. Akalain mo, partner, nalaman nila, especially ni Kong Saldi, na merong case na ganyan dyan sa Castilla. Ay, ora mismo. Agad na inutusan at nagbigay, partner, ng mandato na alagaan yung batang yan hanggang sa ready na mag-undergo ng operation. At nandyan, in case na mag-undergo sa operation, ay nandyan pa rin ang Ako Bicol Party List. Apo. With that, Miss Sally Luces, maraming salamat po, Ma'am Sally, ang Communication Connection Program Officer ng Ako Bicol Party List, sa inyo pong pagtugon sa ating kababayan dyan po sa nangyayaring medical mission sa Casillas, Sorsogon. Balikan muli natin si Nanay Marjorie. Nanay Marjorie! Kanina pa na yung Nanay Maria ko, Marjorie pala. Marjorie. Partner. O, Nanay Marjorie! Nanay Marjorie! Po. Hello, Nay! Nanay! Po, ma'am. Ayun! Nanay, ano po yung Hi, pakiramdam? Naka-mute ulit.
Oh, nakamute daw ulit. Nanay Marjorie, ano po yung pakiramdam po ninyo na ora mismo pong tumugon ang Ako Bicol Party List, ang tabang ora mismo sa inyo pong pangangailangang medikal para po sa inyong anak? Maraming salamat po nito. Ayun, ma'am, tinanggap sa na ni Nanay binigay niyo Marjorie. po. Ora mismo. Nanay Marjorie, tanggapin niyo po yung cash assistance mula po sa aming programa. Makakatulong po yan sa inyo pang araw-araw at sa pangangailangang medical po ng inyo pong anak. Maraming salamat po, ma'am, kasi malaking tulong po ito para sa anak ko. Pambili po ng mga gamit sa kanya, panglinis sa kanya. Opo. Malaking tulong po ito, ma'am. Salamat po. Opo. Ramdam po namin, Nanay, ang inyo pong nararamdaman. Malaking Ano? tulong po ito. Opo. So, wag po kayong mag-alala, Nay, dahil hindi pa po dyan nagtatapos ang aming pong pag-aalalay po sa inyong mag-ina dahil hanggang po sa maoperahan, hanggang po na gumaling ang inyong pong anak ay nakatutok po ang aming programa at ang Ako Bicol Party List. At maliban dyan, partner, sa cash assistance, ayan, meron rin na grocery packs mula dyan sa Ako Bicol. At isa na rin dyan ang Gardenia bread. Opo, Mula sa Gardenia bread, partner, kahit walang palaman. Masarap! O, tatawa na yan si Miss Sally. Ma'am Miss Sally, sabay-sabay nga tayo, Miss Sally. Opo, Miss Remy. Sabay-sabay ako'y, tayo. Sa Gardenia. Ayan, ang Okay, tinapay. gardenia bread. Kahit kahit walang walang palaman, Masarap! Ayan, ang Gardenia Philippines. Talagang tuloy-tuloy. Pero ano, Miss Remy, may ano lang po ako. Sige, may partner. pahabol lang ako opo. kung maaari po. Sige po, para sa inyo po, Miss Sally, go ahead. Oo. Kasi nung pinapakinggan ko si Marjorie, talagang ako'y nasasaktan kasi isa din po akong ina. Opo. Dadagdagan ni Miss Sally. Dadagdagan ni Miss Sally. Hindi, kasi alam mo, Miss Remy, Opo. kahit na ganito ang kahirap ng buhay, pero lumalaban si Marjorie para sa anak niya. Sana yung iba na mga magulang, huwag niyong abandonahin yung inyong mga anak. Kasi, alam mo yung iba, di ba? Tinatapon na lang kapag hindi nila kaya yung anak nila alagaan. Pero tingnan niyo, ni Marjorie, kita niyo yung sakripisyo niya sa loob ng 3 taon, inalagaan niya. Pero kayo, iniwan nyo na lang basta-basta. Hindi nyo inaalagaan. Ang dami-daming gustong magkaroon ng anak. Maswerte po kayo kung magkakaanak kayo. Kung hindi man, pray to God na bigyan kayo ng biyaya. Kasi mabait po ang Diyos. Huwag tayong magsayang ng buhay. Apo. Yun lang po. Tama ka po dyan, Miss Nakaya Sally. ang kwento Opo. ni Alam mo, Marjorie. partner, yan si Miss Sally, napakabuting nanay. Kaya nga, ang gusto namin sa mga anak namin talagang dapat lumaki ng maayos. Alam mo, partner, aanhin mo yung yaman kung yan ay mauubos lang naman sa pagpapagaling ng sakit, pagpapadoktor. Kaya, ang sinasabi ni Miss Sally, maswerte yung mga nanay na wala silang ganong klaseng anak na talagang naghihirap sa sakit. Kaya alagaan ninyo ng mabuti ang inyong pong mga anak at mahalin ng lubos. Maraming salamat, Miss Sally Luces, ang information. Alright, maraming salamat din po sa inyo. Maraming salamat, Miss Sally, at ramdam po namin ang iyong pagmamahal sa iyong mga anak. At Nanay Marjorie, maraming salamat po sa inyo at dagdagan po natin ng panalangin. Kasama niyo po kami sa pagpapanalangin na sana po ay gumaling na po ang inyong anak. Maraming salamat. At Maraming salamat din po, ma'am. Dito po sa binigay nyo, malaking tulong po to sa amin. Lalong-lalo po kay Bibi. Salamat po. Ayan. At syempre, partner, pasalamatan din natin ang ating tabang ora mismo patroller. Yan si Sheila Medis, dyan sa live sa Castilla, Sorsogon. Maraming salamat at sa pagbabalik ng tabang ora mismo. Mula naman sa Kongreso, isang ina ang dumulog sa ating satellite office sa NCR para sa kanyang anak na isang grade 12 student na lumalaban sa sakit nito sa puso. Ang ating pagtugon sa kanilang alalahanin. Abangan. At mula naman sa Ginubatan Albay, isang ama ang humingi ng tulong mabayaran ang lumulobong bill nito matapos sumailalim sa isang open heart surgery. Ang ora mismong pagtugon ng ating programa, abangan. Kaya huwag kayong bibitaw, magbabalik pa ang tabang ora mismo.
Marahin aldaw sa Indo Gabos. Ang aldaw na ini ay para sa Indo, para sa tuyang mga kababayang Bicolano na nangangaipuhan kan kalinga, asin manlain-lain na medikal na serbisyo. Ini po ang sa tuyang dalan para makapaghatod kan serbisyo maski gurano ini karayo o karani ang sa indong kinamumugtakan. Ang Tarabangan Caravan ay saro pong inisyatibo kanako Bicol Party List na igwang layunin na darahon ang serbisyo medikal asin dental direkta sa saindong mga komunidad. Aram po niya to na daigabos may kakayahan o pagkakataon na makaduman sa ospital o klinika. Kaya't kami na po ang nagrarani sa Indo. Kaibahan ang matitibay na doktor, dentista, medical personnel, asin mga volunteer kan ako Bicol Party List. Libre po gabos ang serbisyo medikal, dental, laboratory, asin mga bulong. Wala po kamo na dapat ihadit sa gastusin ta ini ay para sa indong kalusugan. Kaiba taman po ang satuyang programa ang libreng gupit asin masahe para sa satuyang mga kababayan. Maliban digdi, may local recruitment activity man kita ngunyan. Ini po sarong biyaya para sa satuyang mga kababayan na nag-aanap kitrabaho. Sana po ay makatabang ini sa Indo. Tangani, makaanap ki mga bagong oportunidad para sa indong pamilya. Mga kababayan, buya ko pong ipaabot sa Indo na ako Bicol Party List permi yaon para sa Indo. Sadto ngunyan asin sa maabot. Kami po ay padagos paglilingkod sa bawat Bicolano. Kami po ay nagpapasalamat sa saindong padagos na suporta. Habang yaon ang suporta kan kada Bicolano sa ako Bicol Party List, padagos po niya to dadarahon ang mga programa na direktang nakakapiktar asin nakakatabang sa Saindo Gabos. Sa giraray, dakulaw pasasalamat po sa indong pagtangkilig asin pagtitiwala naway padagos niya tong ipangadji ang mga kalusugan asin kaligtasan kang bawat saro. Padagos po kitang magtarabangan asin magkasararo para sa mas malusog asin masiglang Bicolandia. Nakulang salamat po asin marahin na aldaw sa Indo Gabos. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po arag po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Tucked away in the province of Albay, known for its perfectly shaped Mayon volcano, Misibis Bay Resort, a locally owned 5-hectare private island resort. The resort is ready for all those looking to balance tranquility and adventure. This tropical destination is where guests can either choose to relax under the palm trees or have an adventure under the sun. It features modern and luxurious rooms and villas, recreational facilities, and sophisticated services. Come and experience Misibis Bay Resort, your tropical island getaway.
Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Ako lang ng pagpapasalamat niya mo. Dahil may kamalilingan habang kami nabubuhay. Nakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdig. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nagbabalik ang tabang. Ora mismo ito mga kaaksyon sa ating tabang medikal sa Kongreso. Isang ina ang dumulog para sa kanyang anak na lumalaban sa sakit sa puso habang ito ay nagpapatuloy pa rin sa pag-aaral. Ang panawagan ng ina na si Sheila de la Paz. Panoorin po natin ito. Magandang umaga po. Ako po si Sheila de la Paz. Ako po ay may anak na may sakit. Ang pangalan po niya ay si Cristina Cassandra de la Paz. Siya po ay 17 taong gulang lamang po at na-diagnose po siya ng congenital heart disease, AVSD. Kami po ay lumalapit po sa inyong tanggapan na makahingi po ng medical na pinansyal na assistance para po sa kanyang nalalapit na heart operation schedule. Papasalamat po ako sa Ako Bicol Party List at kay Congressman Saldi ko na rin po. Patuloy po ninyong pagsuporta at pagtulong sa mga taong nangangailangan katulad po namin. At live mula sa Congress, makakausap natin si Nanay Sheila. Magandang hapon, Nanay Sheila. Hello po, magandang tanghali po. Opo, kamusta na po ang sitwasyon ngayon ng inyong anak? Kami po ay kasalukuyan pong naghahanap po ng mga pondo para po maituloy ang aming operasyon ng aking pong anak na si Casey sa Philippine Heart Center po. Opo, Ngayon po ay medyo siya po ay nahihirapan sa kanyang paghinga, gawa po ng kanyang sakit. Kaya minamadali po namin na sana mapagamot na po namin siya. Opo, maitanong ko, Nanay Sheila, anong klaseng sakit po ito sa puso itong ininda ngayon ng anak po ninyo? Ano po siya congenital heart disease, AVSD. Siya po ay na-diagnose na meron pong butas ang kanyang puso at medyo malaki na po yung kanyang puso. Opo. Kailan nyo po, Nanay Sheila, nalaman na meron na palang ganitong sakit po itong anak po ninyo? Ito po ay naming natuklasan lamang last year ng bandang October 2024. Opo. 17 years old na po siya nung amin pong nalaman. Opo, simula po nun, ma'am, ano po yung mga naging epekto? At na parang nagtaka po kayo? Pali ano po siya sobrang payat, hindi po siya tumataba. Tapos maputla po siya at nangihina. Medyo hinihingal po siya pag medyo malaki. Marayo po yung kanyang nilalakaran o tumatakbo. Yun po, matamlay. Yun po ang kanyang. Opo, at dun nyo na po nalaman nung pina-check-upan nyo po ito, pinatingnan nyo po ito sa doktor, ay meron na pala itong sakit sa puso, ito pong anak po ninyo. Opo. Bali natuklasan lamang po namin ito nung ito po ay nagkaroon ng sipon at ubo na isang buwan ang hindi sumasakit, ay gumagaling. Tapos nung kanya po ay siya ay na-x-ray, nakita po sa x-ray na malaki na po ang kanyang puso. Ayun. So, usually po, Nanay, magandang hapon po. Sorry po? Nanay Sheila, magandang hapon po. Sorry po, medyo hindi po malinay. Lapit natin, partner. Nay, magandang hapon po. Magandang hapon po. Yes po. Opo. Eto po bang anak po ninyo ay hanggang sa ngayon po ay nag-aaral pa? Yes po, siya po ay nag-aaral po. Opo. Sa amin, malapit sa eskwelahan. Pero online school lang po siya dahil hindi niya po siya nakakapag-alis ng bahay.
gawa po nung medyo hinihingal po siya pag po siya ay naglalakad. Opo. So, nirecommend po sa kanya ng doktor na mag-online class na lang para hindi po siya mapagod. Opo. Actually, gusto po niya talaga, ang recommendation po ng doktor ay wag po na siyang mag-aral. I see. Pero gawa po ng kanyang eagerness na gusto niya pong makatapos ang pag-aaral, hindi mahuli, na kami po ay nakiusap kung maaari po ay mag-online class na lamang po siya. Opo. So, grabe yung determinasyon ng anak po ninyo, Nay, na makapagtapos po ng pag-aaral. Ano po yung kinuhang strand ng inyong pong anak? Sorry po? Ano po yung strand na kinuha po ng anak po ninyo? Ay, ano po siya, kasi po siya sa business admin. Okay. So, ang course niya ay more on business. Opo. Ano daw po na yung pangarap po nitong si Christina? Pagkatapos niya pong mag-aral, ano daw po yung gusto niyang mangyari? Marami po siyang pangarap. Pangarap po niya makatapos talaga ng pag-aaral, magkuha ng accountancy, at kung kakayanin pa nga po namin ay makakuha ng scholarship sa pagbe-medicine. Gusto rin niya po mag-doktor. Ayun. Base po sa kanyang nakaranasan, gusto niya rin po makatulong sa iba. Opo. So, marami yung pangarap ng anak po ninyo, Nay, ano po, at sana po ay mangyari po yan para naman po yung kagustuhan niya na makapagsilbi, makapagtulong sa ating mga kababayan bilang isang doktor ay ganap po na maibigay niya po yung serbisyo. Nay, ano po yung lagay ng puso po nitong anak po ninyo? Sa last pong pagpapa-check up, ano daw po yung sabi ng doktor? Ang sabi po nung doktor, nitong July nang kami nagpunta, sa huling kita po nung sa kanyang 2D echo, meron daw pong isang malaking butas at may isang maliit at meron pong isang valve na i-repair. So hopefully po, ang maganda naman pong sinabi ng doktor ay kaya pang takpan yung butas. Opo. Kahit po na matagal na po yung panahon. Ibig sabihin po 17 years na po pala niyang dala yung sakit niya, pasalamat na lang po kay Lord at hindi naman po, wala pong masamang nangyari sa kanya. Opo. So, ang kailangan daw pong gawin sa puso po nitong anak po ninyo ay kailangan daw pong takpan? Yes po, kailangan pong takpan yung butas. Opo. At i-repair po yung isang valve niya ng puso. Yun po. So, mag-undergo po ng operation talaga yung anak po ninyo? Yes po ma'am. Talaga pong open heart surgery lang po ang magiging solusyon po sa lahat. Okay po. Last na tanong ko po na ito po ay medyo ano po yung tanong ko, it's up to you po kung gusto niyo pong sagutin. Ano po yung sabi ng doktor? Ilang percent daw po na after operation, ilang percent daw po yung kagalingan or yung pagiging successful po ng operasyon? Actually po, ang sabi naman po ng doktor, base naman po dun sa mga karaniwang kaso na katulad ng kanya, marami naman po yung gumagaling. Ang amin lang pong challenge talaga is medyo matagal na po yung kanya, 17 years old na po. Apo. So ang iniiwasan po namin is maabutan pa po ni Casey nung anak po yung komplikasyon. Apo. Kaya hanggat maaari, hanggang po ngayon, kung ano po yung magagawa namin para masolusyonan, gagawin po namin talaga. Opo, doon po Kasi tayo, nga Nay. po matakpan. Doon po tayo, Nay, panghawakan po natin yung sinabi ng doktor na marami naman po yung gumagaling. Opo. Nanay Sheila, maitanong ko lang anong sabi ng doktor? Kailan daw dapat operahan po itong anak po ninyo? Naku po, dapat po, noong July pa ho, ito dapat na operahan. Opo. At Kami po ay kapos sa pondo at wala ho kaming malapitang iba. Opo. Talaga pong kulang na kulang ho kami. Yun na lang ho ang kulang para po ma-admit kami. Kasi bago ho kami tanggapin doon sa ospital, kailangan ho ma-fully paid po muna namin yung aming unang bill. Opo. Na nagkakahalaga ho ng kalahating milyon. Bukod pa ho doon, pagka nandun na ho siya sa ospital, syempre matakbo pa rin ho yung metro natin doon, yung mga kailangan pa pong gawin sa kanya, pati yung recovery, madadagdagan pa ho yun. Kaya yun po. Opo, matanong ko lang po kayo, Nay, ano po yung hanap buhay po ninyo, Nay, at ni Mister? Sorry po? Ano po yung hanap buhay po ninyo ni Mister? At kayo po, meron po ba kayong trabaho, Nay? Ako po ay isa pong clerk lamang po sa isang private company. Clerk staff lang po. Apo. Huwag niyo pong ilalang, Nay. Huwag niyo pong ilalang. Kasama ngayon.
Apo, huwag niyo pong ilalang ang pagiging clerk staff, marangal pong trabaho po yan, Nay. So kayo po ay isang clerk staff. Opo. Si Mr. po? Siya po ay aking partner sa buhay. Nagtatrabaho po siya sa government, sa pag-ibig naman po siya nagtatrabaho. Ayun. Casual na empleyado po. Opo. Okay. So medyo malaki-laki partner ang kailangan talaga kahit, ni nanay. Kalahating milyon. Kahit pareha sila may trabaho, talagang kukulangin partner, partner. dahil medyo ano yan? Malaki yung kakailanganin sa operasyon. At maliban dyan partner, sinabi ni Nanay Sheila, yung 500,000 ay meron pang mga gamot na kinakailangan na bilhin. So yan, Nanay Sheila, standby ka lang para sa kahilingang ito. Nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon si Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon, Sir Alvin. Sir Alvin, magandang hapon po. Tabang Ora mismo po at sa lahat po ng nanonood at nakikinig po ngayon. Ayan, Sir Alvin, meron po tayong kababayan na nangangailangan ng tulong medikal para sa kanyang anak na may sakit po sa puso at kailangan na i-undergo po sa operation. Ano po yung tulong ng Ako Bicol Party List na maibibigay po dito kay Nanay Sheila at sa kanyang anak? Opo, sir, yung papeles po ni Christina, yung kanyang anak po, ni Sheila po ata, Sheila de la Paz, no? Ay na-submit po dito ngayon sa ating opisina sa tanggapan po ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. At napag-alaman nga po namin na kailangan po siya ng tulong medikal dahil po si Christina po, yung pasyente po, ay may congenital heart disease. Tama po ba? Opo. Opo, Sir Alvin. Tama po. Opo, Sir Alvin. Opo, siya po yung nangangailangan po ng pondo or medical assistance na nagkakahalaga po atang 70,000. Tama po ba yon? Hello? Hello. Yes, napuputol po. Napuputol. Tama po ba yung hinihingi po ni Nanay Christina po na 70,000 po ang kanyang kakulangan sa ospital po, sa Philippine Heart Center po? Opo, tanungin natin si Nanay. Nanay, tama po ba na kulang po ng 70,000 yung pera po ninyong pangbayad doon po sa ospital? Sorry po, ano? Opo, tama po na kulang po kayo ng 70,000 na pangbayad po doon sa ospital? Para po makabayad po kami at ma-admit po sa ospital, ma'am. Kaya Okay. kailangan po namin ng 491,000 pesos po para po maka-admit. Para ma-start pa po lang yung admission. Okay. So meron silang malaking kulang po, Sir Alvin, pero ano po yung maaari nating maibigay na tulong po sa kanila? Opo, Sir Alvin? Yes, ma'am. Yes. Opo. So, malaking halaga daw po yung kakailanganin nila para po ay ma-admit po sila at magawa na po itong operasyon ng bata at ma-admit? Opo. Ang na-submit po kasi sa atin po, dito sa ating tanggapan, na siya po ay nagkukulang po ng 70 to 100,000. Kung ito naman po ang hinihiling ni Christina, para sa ni Sheila po, para ni Nanay Sheila para sa kanya pong anak na si Christina, ito po yung walang problema at bibigay po ito ng Ako Bicol Party List, itong halagang 70 to 100,000. Ayun. Opo. Opo. Nanay Christina, napakinggan niyo po si Sir Alvin, yung halaga po ng 70 to 100,000 ay maaari pong maibigay po sa inyo ng Ako Bicol Party List para naman po makatulong sa pangangailangan po medikal ng inyo pong anak. Nanay Christina? Hello po? Apo, napakinggan niyo po ako, Nanay Christina, yung binanggit po ni Sir Alvin na 70 to 100,000 po yung maaring maibigay na tulong po mula sa Ako Bicol Party List. Salamat po. Opo. Salamat po maraming salamat po, sir. Malaking tulong po ito sa aming operasyon at naway pagpalain po kayo. Ayun. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Political Affairs Officer ng Ako Bicol Party List. Yes po, ma'am. Maraming salamat din po at sa Tabang Ora mismo. Apo. At makikipag-coordinate na lang po kami sa inyo, Sir Alvin, sa mga susunod po na proseso para naman ay tuluyan ng matanggap ni Nanay ito pong tulong medikal or tulong po mula sa Ako Bicol Party List.
Yes, ma'am. Anytime po. Walang pong problema. Opo, Sir Alvin, kung meron kang mensahe sa ating mga kababayan na katulad ni Nanay Sheila na nangangailangan ng tulong medikal, ano po yon? Opo, sa lahat po ng ating mga kababayan, Bicolano or hindi po Bicolano, kayo po ay welcome na welcome pong bumisita po tuwing Lunes dito po sa North Gate sa Batasang Pambansa sa Kongreso upang kayo po ay magsumite ng inyong mga requirements, lalo na po sa ating mga kababayan na nangailangan po ng tulong medikal po. Ito po ay kami po ang Ako Bicol Party List po, pati si Congressman Saldico po ay bukas na bukas ang aming tanggapan upang tanggapin sila para makapagbigay naman po ang Ako Bicol Party List ng tulong sa ating mga kababayan. Maraming salamat, Sir Alvin Martinez, ang Supervising Officer ng Ako Bicol Party List dyan sa Kongreso. Maraming salamat. Salamat. Balikan Salamat, natin ma'am. si Bye-bye, Nanay bye-bye. Sheila. Opo, Nanay Sheila. Po, Ano po yung pakiramdam niyo po ngayon, Nay? ay ako talagang sobrang thankful po, parang nabudutan po ako ng tinig. Parang kayo po ay isang naging instrumento ni Lord para sa amin po. Tuloy na po ang mga pangarap ng anak ko na maoperahan at matuloy po niya yung kanyang pag-aaral. Opo. Ayun po. Opo, Salamat Nanay po Sheila. ng marami. Opo, Nanay Sheila, may tanong ko lang kanino nyo po nalaman na tumutulong po ang Ako Bicol Party List sa kagaya po ninyo na nangangailangan po ng medical assistance? Actually po, last year pa po ako nag-ipon ng GL nung unang pupunta po dito sa Congress office po. Talagang unang-una pong tumulong sa akin ang Ako Bicol Party List, particularly po si Sir Adrian. Talagang very accommodating po at ramdaman ko po talaga na genuine o bukal sa puso po ninyo ang inyong pong pagtulong. Opo. So patunay po yan, Nanay Sheila, na hindi lang po isang beses, 2 beses, 3 beses, kundi maraming beses po basta nangangailangan po kayo ng tulong sa Ako Bicol Party List, ng tulong mula sa Ako Bicol. Lagi pong handang tumulong ang Ako Bicol Party List, Nay. Opo. Maraming salamat. Opo, at maraming salamat ma'am sa tiwala na ibinigay niyo po sa amin at sa Ako Bicol Party List. Meron po kaming staff na aalalay po sa inyo sa mga susunod na proseso para matanggap po ninyo ang tulong mula sa Ako Bicol Party List. Okay, maraming pong salamat sa inyo, Ma'am and Sir, at kay Sir Alvin. Patuloy po sana kayong biyayaan ni Lord ng marami pa pong blessings at marami pa po kayong tulong.
Samantala, mula naman sa Ginubatan, Albay, kasama natin ngayong hapon si Nanay Elizabeth Realosa at ang kanyang inaing ay para sa kanyang mister nakakatapos lamang sumailalim sa isang open heart surgery nitong July 23. Magandang hapon po sa inyo, Ma'am Elizabeth. Magandang hapon naman po. Opo, July 23, ngayon po yan ano? Ngayon lang pong nakarang araw. Opo. Kumusta na po ngayon ang mister po ninyo matapos pong isagawa ang operasyon? Inaalalayan pa po siya kasi di pa siya masyadong makagalaw. Opo. Ano po yung lagay niya, Nay, ngayon po? After the operation, so inaalalayan pa. Pero, nakakalakad naman po. Pero ano po, yung development, positive po yung development ng operation? Opo, di naman po sumasakit. Opo. Pakikwento nga po sa amin, Ma'am, ano po yung nangyari po kay tatay bago pa man po sumailalim po sa operasyon ito? Nung ano po, March, kasi nagtatrabaho po siya sa Manila. Doon po, construction worker po siya doon. Pakilapit lang po na yung microphone. Tapos umuwi po siya ng March. Yun po, madali na siya mapagod, kaunting lakad lang. So, bago pa man po nagkasakit si Mister, dati po siyang construction worker. Opo. So, syempre, pag sinabi mong construction worker, malakas yung pangangatawan. Pero, syempre, sa katagalan, ilang taon na siyang construction worker? Matagal na po, since 20 years old Ah, pa lang so, po 20 ata siya. years na. So, sa katagalan, talagang may naramdaman na po itong si Mister. Pero yung naramdaman niya, parang hindi po related sa trabaho niya sa sobrang pagod, kundi ito po ay sakit sa puso. Opo. Opo, ano po yung lagay ng puso ni Mister? Bakit po? Nung na-angiogram po siya sa dito po sa BRHMC, opo. Ano po, barado po yung puso niya sa pinakapuno po. Opo. Tatlong ano po yun. Tapos sa left side po, yung isang ugat na maliit, barado na po yun. So, anong klaseng sakit daw po ito sa puso, yung sabi ng doktor? Specifically, ano pong uri ng sakit? Kailangan na pong operahan po agad. Open heart po. Open heart surgery din po Opo. yung... nag-undergo po na po ba siya ng operasyon? Opo, tapos na po. Nung 25 Open po, heart ang ginawa open po kay heart Mister. po. Opo, buti na lang po, Nay, talagang naagapan po ninyo. Ano po? Paano po pala, bago pa man nakaramdam si Mister, kasi sabi niyo biglaan. Biglaan. So ano po yung nangyari kay Mister? Paano niyo po nalaman na iba na po yung nararamdaman ni Mister? Check up po naman po siya sa RHU sa Ginubatan. Yun po, yung findings nga nung sa ECG niya, enlargement daw po. Pero pagdating po namin ng BR, hindi naman daw po. Okay, so humingi po kayo ng second opinion. Yung una, enlargement of the heart. Then pagdating sa BRHMC, may bara. Opo, May bara po doon sa puso ni Mister. Okay. Opo, at sa ngayon, Ma'am, ay nakalabas na siya sa ospital. Opo, nung Sabado po, 21 po. Pero ngayon ay may iniinom pa siyang gamot. Opo, mga gamot po. At ilan na po yung anak po ninyo ni Dalawa Mr.? po. Dalawa. So ano yun, meron na po ba itong mga trabaho? Yung panganay ko po, may asawa na po. So paano yan, Ma'am? Sino po yung nagbibigay or sa inyo po kinukuha yung pang-araw-araw po ninyo na ngayon po ay meron pong sakit itong si Mr. po ninyo? Yung sa pang-araw-araw po namin, nangungutang muna. Tapos yung sa gamot niya po, nakahingi naman po ako ng yung iba dyan po sa VR. Umabot na ba, Ma'am, sa punto na nagmakaawa ka na sa mga kakilala mo para sa gamutan po ni Opo. Mr.? Gaano kahirap, Ma'am, bilang isang asawa at nakikita mo yung asawa mo na nahihirapan dahil sa kanyang kalagayan? Mahirap po kasi di siya makagalaw, makatrabaho. Ako din po, di. Tapos yung anak namin, katatapos pa lang ng college. Ano po yung naramdaman nyo, Nay, na akala nyo simpleng sakit lang yung nararamdaman ni Mister? Pero nung sinabi po sa inyo ng doktor na sakit sa puso at kinakailangan ng open heart surgery, ano po yung tumakbo sa isip po ninyo? Yun po, gustong-gusto ko na siyang dalhin dyan. Kaya lang di kami mabigyan ng referral para makapasok po sa BR.
At yan nga mga ka-aksyon, pasensya dispensa, nawala po tayo ng ilang sandali sa ere dahil po sa kagagawa ng Ikaw na pala. Alam naman yan ng Opo, mga power albayano. interruption lang po, ito lang po ay mga saglit lang naman. Pero sa ngayon, balik natin si Nanay, dahil dito sa inilapit sa atin patungkol sa kanyang hinaing na hospital bill ng kanyang Mr. Nay. Ulitin ko po yung tanong. Ano po yung naramdaman po ninyo nung nalaman po ninyo na sakit sa puso po itong iniinda ni Mr.? Problema po kung saan kukuha ng pampaopera. So una pong lumabas or naisip po ninyo pangpagamot. Opo. Pera kaagad na. Pera po Opo. kaagad. So, talagang normal sa tulad po nating naghihirap pera, pero siyempre alam ko po na mahal niyo po si Mr. at gusto niyo Siyempre pong umaba pa yung kanyang buhay. Opo. So, ang kahilingan niyo po ngayon, Nay, ano po yun, Nay? Bakit po kayo lumapit sa aming programa? Lumapit po ako sa Tabang Ora mismo para po sa bill po ng asawa ko na hindi pa nababayaran. Opo. Tsaka Nasa sa magkano gamot ito? po. Nasa magkano naman po yung bill Nasa po na hindi pa nababayaran? 600,000 po. 600,000 po. Opo. Mahigit 1 milyon, mahigit kalahating milyon. Opo, mahigit kalahating milyon. Eto, Nanay, makinig po kayo para sa kahilingan pong ito dahil ang hiling po ninyo 600,000 ang hospital bill na kailangan pong bayaran at syempre may mga gamot pa pong kinakailangan iinumin si tatay. Opo. Meron na po ba? Yung iba po, nahingi ko po sa sa BRTTH po. Yung iba po, sa buti. wala pong available or wala na pong pambili. Wala nang pambili din. Opo. So, gaano nyo po kamahal itong si Mr.? Ay, syempre, mahal na mahal. Ayun, mahal na. Ano po yung tawagan po ninyo? Padi. Padi! Natay tumadi! Padi. Opo. Usunan ngayon, Oo, partner. so ang tawag mo sa kanya Padi. Ang tawag niya sa iyo Made. Bakit po? Konti lang na osyosohin ko lang ito si Made. Bakit? Magkumare lang po. Magkumare at kumpadre kayo. So, meaning to say, tumayo kayo bilang ninong at ninang. Sa kasal ba or sa binyag? Sa binyag po. O, kalapit lang. Binyag. Binyag So, po. doon po kayo nagkakilala. Opo. Uy, si Made at si Padi. So, maganda yung kwento nila, ha? Nagninong at ninang sila, tapos naggustuhan. Paano kayo po niligawan ni Padi? Opo, paano po kayo niligawan ni Padi? Puntahan po sa bahay. Opo. So simula nung kayo po ay nagninong at ninang, doon na po nagsimula. Opo. So ano po yan? Kinuha yung number mo? Kinuha po yung address mo? Siyempre wala pa naman na cellphone noon. Wala pa na eh. Wala pa po. Oh, 'di ba? So paano po na nagsimula yung ligawan? Sa sa pinsan ko po. Sa pinsan. So through your pinsan, doon po kayo, pumupunta po siya doon? Sa bahay namin. Yan. Iba. May mga ganun pala, partner. Okay. Naniniwala na ako na, Padi, ikaw ang labi. Ikaw yung sobra. Opo. So, kumusta naman na yung ligawan moment po ninyo? Okay naman po. Okay naman. Opo. Nauwi din sa kasalan. Yan! Yung ligawan na uwi sa kasalan. Opo. So, nagbunga ng 2 anak. Opo. Tapos, masaya naman po yung po ninyo, pagmamahalan. Kahit mahirap lang. Ay, wag. Opo. Okay lang po ang pagiging mahirap. Na po, Nay, ang importante sana, wala tayong sakit. Kaya lang, eto kay Mister, puso ang tinamaan ng sakit. Pero hindi naman yung sakit sa pusong nasasaktan ka dahil may ginawa si Mister. Wala naman nun, Nay. Kayo po, wala naman kayong ginawang masakit kay Mister para masaktan yung puso. Wala. Okay. Wala rin po. Sa pagsama, ilang taon na kayong mag-asawa, Nay? 24 years. 24 years. Sa loob po ng 24 years na yan, hindi po sinaktan ang puso nyo ni Mister? Hindi po. Ayun. So, yun pinaka-importante. Masaya yung pagmamahalan at pagiging husband and wife. Hindi na Made-Pade. Hanggang ngayon, ganun pa rin kayo magtawagan? Made-Pade? Paano yan? Paano yung, kasi nagugulat lang ako, partner, no? So, paano yung hindi nakakaalam ng love story nyo? Tinatawag mo si Mr. ng Padi. Walang nagtatanong, meron? Tinatanong po kung bakit. Ayun. Sabi ko, Padi ko yan. So, lagi kang kumukwento ng istorya kung bakit kayo nagtawagan ng Made-Pade.
wala naman nagtatanong po. Pag meron po. Ayun. Okay. Ayan, para tuloy-tuloy partner ang kanyang Eto kasiyahan. na. Ibigay mo Oo. na partner. Eto nanay, para sa iyo pong kahilingan, ang kahilingan nyo po ay yung mabayaran yung hospital bill ng inyo pong asawa na nagkakahalaga ng 600,000 at yung kahilingan nyo po na pambili ng gamot or yung gamot po para sa masustain po yung paggaling po ng asawa po ninyo. Eto, nasa kabilang linya ng ating telepono ngayon, si Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. ng Ako Bicol Party List. Magandang hapon po sa inyo, Congressman Pido. Magandang hapon, Remy, and sa iyong partner, and sa lahat ng nanonood, nakikinig sa Tabang Ora mismo. Ako Bicol Party List. Magandang hapon po. Opo, Congressman, nandito po si Nanay Elizabeth dahil ang kahilingan niya po ay mabayaran, makahingi po ng tulong sa Ako Bicol Party List dahil 600,000 po yung naiwan po nilang bill sa ospital. Ano po yung maaring maitulong? Maari po ba nating mabigyan ng tulong ito pong si Nanay Elizabeth sa paraan po ng bayarin po na 600,000 pesos? Anong hospital, Remy? Opo. BRHMC, opo, BRHMC po, Congressman Pido. Alam mo, Remy, ang BRHMC, malaking katuwang yan at partner ng Ako Bicol Party List. Marami rin tayong initiative dahil kay Congressman Saldico na malaki ang pondong mailagay para sa medical assistance. Sa ngayon, Remy, tayo po ay makakapagtulong and sasagutin na rin natin po lahat yung bill ng asawa ni Nanay Elizabeth para hindi na po sila mahirapan. At yan po ay dahil sa tulong ng ating gobyerno, ang Department of Health, of course, through the initiative of Ako Bicol Party List, si Congressman Saldico at ang inyong likod. Opo, so ibig sabihin po nito, Congressman, yung 600,000 po na bill ni Nanay Elizabeth ay sasagutin na po ng Ako Bicol Party List. Tama po, Remy, and alinsunod po sa utos rin ng ating presidente ng lahat ng DOH hospital should implement zero billing, kaya po meron tayo niyan. So, mabuhay po ang ating presidente, ang ating sariling party list, ang Ako Bicol Party List, and of course, the Department of Health, at sa lahat ng kawani at tumutulong dyan sa BRHMC para magamot yung ating mga pasyente. Ayun. So idagdag na din po natin, Congressman, kasi meron pang alalahanin po si Nanay, yung iba pa daw po na gamot na hindi po ay maaari din po ba natin na maisama po sa tulong para po kay Nanay Elizabeth? Oo naman, basta qualified at available yung gamot, ay handa tayong tumulong. Ang Ako Bicol Party List laging handang tumulong. Apo, Congressman, si Nomer Corporal po ito. Nandito po si Nanay Elizabeth, nakikinig po sa inyo, sa atin. Ano po yung mensahe niyo po sa kanya? Nanay Elizabeth, sa aming pagsiservisyo, asahan nyo na Ako Bicol Party List palaging handang tumulong, lalong-lalo na sa mga nangangailangan. And sa inyo, Nanay Elizabeth, alagaan mo ang iyong asawa at sana sa pagpapatuloy, pagtataguyod ng inyong pamilya, sana iwasan nyo ng magkasakit. Opo, at Congressman, siguro pahabol na lang po, ano po yung mensahe natin sa ating mga kababayan na nangangailangan po ng tulong, especially sa tulong medikal? Ano po yung mensahe nyo po? Kami po sa Ako Bicol Party List, kasama si Congressman Saldico, palaging handang tumulong sa mga nangangailangan. Hindi lang ho sa aspetong medikal, sa iba pang programa at mga proyekto na papakinabangan ng mga kababayan nating Bicolano. Kaya ngayon, nandito tayo sa Kongreso upang magtrabaho at siguruhin yung kapakanan at sentimento, pati na rin hangarin ng mga kababayang Bicolano ay maidala natin at marinig ang ating boses dito sa Kongreso. So yan po ang Ako Bicol Party List. Patuloy lang magtatrabaho. Maraming salamat po, Congressman Attorney Alfredo Pido Garbin Jr. sa inyo pong walang sawang pagtulong sa ating mga kababayan. Mabuhay po kayo. Salamat, magandang hapon.
Ayun po, Nay, napakinggan nyo po. Ora mismo po yung pagtugon ni Congressman Pido at Congressman Saldi ng Ako Bicol Party List sa inyo pong kahilingan patungkol po sa hospital bill ng inyo pong mister. Wala na po kayong poproblemahin. Wala na po kayong babayaran. Sagot na ng Ako Bicol Party List. Ano yung masasabi mo, Nanay Elizabeth? Maraming salamat po sa Ako Bicol, Tabang Ora mismo. Pati na lalong-lalo na po kay Congressman Pido, tsaka Saldi ko, Congressman. Nabunutan po ba, Nay, malaking tulong po. Nabunutan ng tinik po yung nararamdaman Opo, po ninyo, opo. Nay. Opo. Sobra po. So, hindi na po kayo mangungutang, Nay, para mabayaran po yung hospital Hindi na bill. po. Ah. Kung meron kang, Nanay, na mensahe sa iyong asawa, siyempre, magandang balita po ito. Pag-uwi niyo po. Opo. Talagang magandang, hindi na, wala nang isipin pa. Ano po yung mensahe niyo sa asawa niyo po? Tulungan na lang niya ang Tawagin sarili mo siya, niya. sa pangalan niya. Padi. Opo, or kay Padi. Ay, kay Padi. Padi. Tulungan niya po ang sarili niya na Direkta mo po sa kanya. magpalakas. Padi, tulungan mo yung gano'n. Diretso mo po sa kanya. Yan. Padi, tulungan mo ang sarili mo. Magpalakas ka. Dito lang kami. Yun. Meron pang kulang, Nay. Sige po, sabihin mo po sa kanya. I love you. Yan. Ano po? Ay, si Madam. Lagi po kayo nag-I love you kay Mister? Hindi naman po. Oh, ngayon, ano po yung pakiramdam nyo po na ngayon po ay nai-release nyo na po yung bigat na nararamdaman po ninyo dyan at alalahanin? Masaya na po, ma'am. Wala nang isipin. Opo. Kaya pala naka-I love you ka na, Nay. Ayan. Maraming salamat po, Den. Maraming salamat po, Nanay. At may stop po kami nga alalay po sa inyo hanggang sa mga susunod na proseso upang matanggap niyo po itong tulong mula sa Ako Bicol Party List. Thank you po. Maraming salamat po, Nanay. Ano partner yung nakuha mong or natutunan mo kay Nanay Elizabeth? Dapat talaga, partner, kung in case na maghanap tayo ng asawa, ay maghanap tayo ng asawa na talagang kahit nasa down ka na, ay nandyan pa rin para Opo, mag-stay sa'yo. tama ka dyan, partner. At, ikaw, partner, huwag ka munang kukuha ng inaanak. Baka doon ko makuha. Yan, baka makuha mo si Madi. Baka makahanap ka ng Madi. At yan, mga ka-aksyon, mga problemang at alalahaning ora mismong binagyang aksyon at tugon ngayong hapon. At para sa mga nagnais na humingi ng tulong sa aming programa, panoorin po natin ito. Sa may mga problemang legal at medikal na nais humingi ng tulong sa ating programa, maaari po kayong magsadya sa aming tanggapan sa ground floor Embarcadero de Legazpi, Victory Village, Legazpi City. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Sabado, alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Sa mga nasa Metro Manila naman po at kalapit na lugar, maaari po kayong humingi ng tulong sa Action Cost Center sa North Wing ng Batasang Pambansa. Magpunta lamang po kayo tuwing araw ng Lunes alas 8 ng umaga hanggang alauna ng hapon. Maaari na rin po kayong magtungo sa Tabang Ora mismo Satellite Office sa Camarines Norte sa Provincial Capitol Building, Barangay 3, Daet, Camarines Norte. At para naman sa mga taga Camarines Sur, maaari na rin kayong dumulog sa Zone 2, Tagungtong, Goa, Camarines Sur. Bukas po ang aming tanggapan mula Lunes hanggang Biyernes, alas 8 ng umaga hanggang alas 4 ng hapon. Maaari din kayo magpadala ng mensahe sa aming official Facebook page na Tabang Ora mismo. Kahit anong reklamo ay amin pong tinatanggap. Huwag niyo rin pong kalimutang i-follow ang aming mga official social media account sa aming Facebook account, YouTube at TikTok account, Tabang Ora mismo. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga At hanggang bukas, mga ka-aksyon, sama-sama pa rin nating aksyonan ng mga problemang medikal at legal. Ako po, si Nomer Corporal. Ito ang programang May Paninindigan, tutugon sa inyong pangangailangan. Ako naman po si Remy Araneta Mindones. Magandang hapon at salamat. At ito ang Tabang Ora mismo. Aksyon ko sa mga nangangailangan. Aksyon ko lahat ay dadamayan. Noon at ngayon tayo'y sinamahan. Aksyon ko patuloy na magsisilbi. Aksyon ko sa mga